31 anyos na lalaki patay matapos mawalan ng kontrol sa minamanehong motorsiklo sa Calasiao, Pangasinan. Narito ang report. Patay ang 31 anyos na si Alexander Mamaradlo matapos sumanong sumemplang ang minamanehong motorsiklo sa barangay Mancup, Calasiao, Pangasinan. Nagtamo ng matinding sugat sa ulo ang biktima. Papunta sana ang biktima sa kanyang mga anak sa barangay Casban noon. Pero duda ang mga kaanak ng biktima na aksidente ang nangyari. Sana mabigyan ng justisya kung ano man yung nangyari sa kanya, ma'am. Iniimbestigahan na ng PNP kung may foul play sa insidente. Patay matapos ma-hit and run ng truck ang 34 anyos na si Ernesto Velasco Jr. mula Binalonan, Pangasinan. Pauwi na sa kanilang bahay ang biktima sakay ng garong nang mangyari ang aksidente. We're still conducting investigation, sir, for the possible identification dun sa truck, sir. Tumitingin pa kami ng mga yung mga CCTV, sir, na posibleng nakakatch dun sa incident. Alam ko na alam niya na nahagip niya yun. Sana po magbigay man lang po ng kalinga doon sa tatlong anak niyang maliliit. Kakaawa po yung mga anak niya. Wasak ang harapan ng SUV matapos bumangga sa pader sa bahagi ng Abra Kalinga Road sa Tayum Abra. Minaneho ito ng isang abogado na nagtamo ng kaunting kaskas sa kaliwang kamay. Ayon sa pulisya, papasok sana sa trabaho ang abogado nang mangyari ang aksidente. Hindi umano kumapit ang preno ng sasakyan. Madulas po yung mga kalsada, and then bago po tayo mag-umpisang mag-drive o pumasok sa ating pupuntahan, kailangan i-check po natin yung sasakyan natin, yung kondisyon ng sasakyan natin. CJ Torida, Balitang Amyanan.